Araw ngayon, gawa ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling napakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinaguri ang Kambal, Natanael na taga Cana, Galilea, ang mga anak ni Sibedeo at dalawa pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, Mangingisda ako. Sasama kami, wika nila. Umalis sila at lumulan sa bangka. Subalit, walang nahuli ng gabing iyon. Nang magbubukang liwayway na, tumayo si Jesus sa pangpang. -pang. Subalit, hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, Mga anak, mayroon ba kayong huli? Wala po. Tugon nila. Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makakahuli kayo. Sabi ni Jesus. Inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal, Jesus, ang Panginoon iyon. Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya'y nagsuot ng damit sapagat hubad siya at tumalon sa tubig. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pangpang, sakay ang munting bangka, hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pangpang, mga samnapung metro lamang. Pag-ahon nila sa pangpang, ay nakakita sila roon ng mga baga na may isdang nakaihaw at ilang tinapay. Magdala kayo rito ng ilang isdang nahuli ninyo, sabi ni Jesus. Kayad sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pampang ang lambat na puno ng malalaking isda, isang daan at limamput tatlong lahat. Hindi napunit ang lambat kahit ganoon karami ang isda. Halikayo at mag-almusal tayo. Sabi ni Jesus, isa man sa mga alagad ay walang nangahas magtanong sa kanya kung sino siya sapagkat alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus, kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila gayon din ng isda. Ito ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na siya'y muling mabuhay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Good afternoon po sa inyong lahat. Batiin natin ang mga katabi natin. Good afternoon. At mga kapatid, tayo po ay nasa biyernes sa oktaba ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Happy Easter po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang ating mahal na pong Jesus, Nazareno. Isang mas malakas sa palakpak sa Kristong muling nabuhay. At batiin natin ang mga katabi natin. Happy Easter! Ah, pero grabe naman yung pagbati mo. Ang bati mo, Happy Easter, ah, pero ang mukha mo, Biyernes Santo. Pwede ho ba nang nakangiti, batiin na katabi, Happy Easter! Diba? Bigyan nyo naman ng pag-asa. Ah, nangiti, nang Mariosep. Happy Easter, ang mukha, Good Friday. Mga kapatid, tayo po ay nasa pinakamahalagang panahon sa kalendaryo ng ating simbahan. Ito ang pinakamahalagang sandali sa ating pananampalatayang kristyano-katoliko. Kung saan ipinagmamalaki natin, ipinagdiriwang natin na ang Diyos natin ay buhay. Amen. Buhay ang Diyos. At ito yung pinakamataas naturo ng ating pananampalataya na si Kristo ay muling nabuhay. Ito ang tanda ng tagumpay ni Kristo laban sa kahirapan, kasamaan, maging kamatayan. Kaya mga kapatid, ano pang hindi kayang gawin ng Diyos sa iyo? Huwag kang nawawalang kagad ng pag-asa. Huwag kang tatalikod sa Kanya. At higit sa lahat, huwag mong subukang ipagpalit siya. Dahil kahit sino, kahit ano ang ipalit mo sa Kanya, lahat ng iyon pwedeng manlokos sa iyo. Pwede kang biguin. Pwede kang saktan. Pero ang katapatan ng Panginoon, hinding-hindi magbabago. Alam nyo kung babalikan natin yung Easter Vigil? At maitanong ko nga po, sino ba dito ang mga umatend? Ito yung Sabado ng gabi. Sino ang mga umatend ng Easter Vigil? Taas ang kamay. Uh, yung iba, nasa mall na. ah uh, Easter Vigil, alam nyo napakahalaga nun. Yung misang yon ang pinakamahalagang misa. At yun ang tinatawag na Mother of All Vigils. Sapagkat yun ang sandali ng katuparan ng kaligtasan ng tao. Paano po sinimulan yung Easter Vigil? Siguro yung iba sa inyo, kaya ayaw na umatin, ang haba-haba, ang tagal-tagal, kinanta na pa ng kinanta. Doon sa amin, sa assumption, sa malate, tinodo na namin. Yung iba kasi, limang pagbasa lang. Kami, walo. Ah, walong pagbasa. Kaya doon sa unong-unang pagbasa, gising pa. Pangalawang pagbasa, pumupungay-pungay na. Ikatlong pagbasa, nilalabahan na na. Eh pagdating ng ikawalong pagbasa, matagal pa ba talaga? Mahaba ho eh at napakadilim ng simbahan, mahabang kadiliman. Pero sa gitna ng mahabang kadiliman na iyon, may isang nananatiling liwanag. Ang Pascal candle na ito, ang liwanag ni Kristo. Ito'y paalala sa ating lahat na kahit nasa gitna ka ng kadiliman sa buhay mo. Kahit parang napakatagal mo nang nasa kadiliman, hinding-hindi ka mag-iisa. Hinding-hindi mawawala ang Panginoon kasama mo siya. Nawala na ang liwanag ng mundo, pero nanatili ang liwanag ni Kristo. Kaya sana ho, yung mga natutunan natin nung kwaresma dito sa Kiyapo, ilang martes ang inyong recollection. Sana yung mga natutunan natin nung mahal na araw, yung mga ginawa natin, sana wag masayang. Eh meron akong kumbinati sabi ko, Happy Easter. Sinagot naman ako, Happy Easter, Father. Pero nagulat ako doon sa kadugtong. Sabi niya, Hi, salamat, Father. Tapos na ang kwaresma. Tapos na ang mahal na araw. Back to normal na. Ha? Anong back to normal? So lahat ng ginawa natin ng mahal na araw, abnormal? So anong normal? Wala ka na namang oras magdasal? mag ka na naman ng kasalanan bago magumpisal. Ito yung masaklap. Ano, kanya-kanya na naman tayo. Away-away na naman tayo. Iyan ba ang normal? Parang wala tayong natutunan. Pero wag kayo mag-alala. Ano mang tigas ng ulo ng tao, mananatiling mabuti si Kristo. Kahit na parang antagal nating matuto, maghihintay si Kristo. Kaya nga po sa ating mga pagbasa, Ebanghelyo lalo na, ilang araw na po natin naririnig ang pagpapakita ng Panginoon, ang pagpapakilala ni Kristo pagkatapos niyang muling nabuhay. Ang tanong natin, sabi sa Ebanghelyo ngayon, ito na ang pangatlong beses na siya ay nagpakita at nagpakilala sa mga alagad. Pambihira, ang tagal ninyong kasama si Kristo, tapos hindi niyo siya kagad nakilala? Kinailangan pa ng ilang beses? Well, makikita natin kung paano hindi sumuko si Kristo hanggang makilala siya ng kanyang mga alagad. Nagpakita kay Magdalena, nagpakita sa dalawang alagad, nagpakita sa mga babae, at ngayon, muli siyang nagpakita sa kanila. At ginawa niya ang lahat. Kung maalala po ninyo yung ebanghelyo natin ngayon, parang ito rin yung nangyari nung una niyang nakilala ang mga alagad. At sabi dito sa ating ebanghelyo, iba't ibang paraan ang pagpapakilala, ang pagtuturo, ang pagpapakita ni Kristo. Ibig sabihin, gumagawa siya ng maraming paraan hanggang makilala sa At mga kapatid, hanggang ngayon, maniwala ka. Kaya nga nandito pa tayo eh. Kasi hindi sumuko ang Panginoon sa iyo. Gagawa at gagawa siya ng paraan hanggang matuto ka, hanggang magising ka na. Kaya nga kung minsan paulit-ulit ko rin po itong sinasabi. Kapag po may mga lumalapit sa atin, humihingi ng payo, eh minsan nung nakakailan beses na eh. Tapos ang kwento niya, yun at yun pa rin. Anong pakiramdam ninyo? Anong gagawin ninyo? Ah, susukuan nyo na ba sila? Anong ginawa ng Panginoon nung hindi siya kagad nakilala ng mga alagad? nagbago ba siya Iniwan ba niya? Hindi. Kaya ito magandang tanong sa atin ngayon. Kapag hindi ka na nakikilala ng mga tinulungan mo, magbabago ka na ba? Kapag hindi ka na naaalala at nakikilala ng mga taong pinalaki mo, pinag-aral mo, sinuportahan mo, minahal mo, hindi ka na ba magiging mabait sa kanila? Sana mga kapatid, kung paano tayo pinagtsagaan, pinagpasensahan ng Panginoon, hanggang matuto tayo, sana ganun din tayo sa isa't isa. Magtiwala kahit hindi pa binibigay magtiwala kahit hindi niya ibigay. Sa pagpatuloy na misa natin mga kapatid, patuloy nating ipagdiwang ang tagumpay ni Kristo. Si Kristong pinili tayong mahalin. Si Kristong pinili tayong patawarin. Si Kristong pinili tayong iligtas pa rin. At sana mga kapatid, araw-araw, mas pinanghahawakan natin na ang Diyos laging gagawa ng paraan, hindi para parusahan tayo, kundi para turuan at iligtas pa rin tayo. Araw-araw, maniwala at magtiwala sa panahon, sa paraan ng Diyos, matututo ka rin Amen